Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 11:21 p.m. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Taitangelo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Kaya hindi na po natin papatagalin pa. Kilalanin na po natin ang caller natin ngayong gabi. Good evening. Good evening po. Kamusta ka, ma'am? Okay lang po. Ma'am, medyo po mahina yung audio ninyo. Baka pwede po bang palakasan ng inyong boses? Okay po. Sige po. Ayan, ma'am. Medyo lakasan lang natin. Hello, ma'am? Yes po. Sabihin mo nga, ma'am, kuya natanggal? Kuya natanggal. Ba't ka natawa? Anong meron dun? Wala. Okay. Medyo lakasan mo, ma'am, ha? Huwag kang mahiya na magkwento ngayon para loud and clear po sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Okay, ma'am? Okay po. Okay, ma'am. Tulad nga ng sinabi mo kanina, masaya ka naman ngayon and comfortable ka naman na ibahagi yung kwento mo. So, ma'am, tagasan ka po? Taga Cebu po. Taga Cebu. Ilan taon ka na? 25. 25. Anong pangalan mo? Rain. Rain, 25 years old. Taga Cebu. Ano ang top secret mo? May nangyayari po sa amin habang tulog yung mga classmates ko. May nangyari sa inyo habang tulog ang mga kaklase mo. Tama ba Yes ako ng po. pagkakarinig? Opo. Sino yung guy na may nangyayari sa inyo? Kachat ko lang po. Pero taga dun siya sa amin, sa lugar namin. Mhm. Tapos, nung nung nag-school ako sa city, dito lang kami nagkita. Ay, sa lugar namin, nakita ko siya, pero hindi niya ako nakita. Tapos, hindi niya ako kilala. Kilala ko siya. Tapos, nung sa city na, doon na kami nag-chat, tapos nagkita. Ibig mong sabihin, namamatahan mo na siya that time yung nandun na kayo sa lugar ninyo. Na parang, gwapo to. Ano bang pangalan nito? Kinikilala mo na siya. Hindi po. Kilala ko po talaga siya. Pero hindi ka niya kilala. Hindi niya ako kilala. Paano mo siya nakilala? Parang kapitbahay. Pero like, sa isang baryo, iisang baryo lang kami. Yung ganun. So, yung kilala mo siya, hindi ka nagwagapuan sa kanya, hindi mo siya nagugustuhan. Basta kilala mo lang siya. Gwapo siya. Gwapo siya. So, it means nagugustuhan mo siya. Hindi ko alam, pero bata pa kasi ako noon. Like, high school. Mhm. Nun. Tapos, siya naman, college na. Ilan taon yung age gap ninyo? Parang nasa 9. 9 years? 9. Yeah. Okay. So, 9 years ang age gap ninyo. Ano nangyari? Kwentuhan mo naman kami. Di ba po magka-chat kami, tapos
gusto niya ako makita kasi nakwento ko sa kanya na nakikita ko na siya. Tapos, yun, tas gusto niya ako makita. Parang, parang curious siya sa akin. And then, mga, mga ilang months, parang sinabi ko sa sarili ko na, sige, kasi nahihiya po kasi ako. Ang gwapo niya kasi. Mhm. Oo, tapos, ayun, nung meron kaming gagawin na project sa, sa hotel ng mga classmates ko, dun na po na in-invite ko siya tapos nagkita kami. Dun na po yun nangyari. Pero bago lahat yan, ano itsurahin na itong lalaki na to? Bigyan mo naman kami ng kamukha niya. Kamukha niya po si Makoy De Leon. As in. Makoy De Leon? Baka ito yung tumawag kagabi. Ito ba yung tumawag kagabi? Hindi ko po alam. Hindi ito yun, ha? Linawin ko lang. Kamukha ni Makoy yun. Ma'am. Ewan ko po. Okay, ewan mo. Okay. Makoy De Leon. Ang benta ni Makoy De Leon ngayon, ha? Puro Makoy De Leon yung kamukha, ha? Pero po, mas gwapo po siya kay Makoy De Leon. Mas gwapo pa? Anong height nito? Matangkad po siya mga 5'7". Hindi. Mga 5'9". Ganun. Mhm. Tapos maputi. Tapos napaka-professional niya tignan. Tapos, pinakilala mo siya dun sa mga kaklase ninyo? Pinakilala ko siya. Hindi ako nagka-interest sa kanya kasi nga kilala ko na siya. Mhm. Tapos, sinabi ko na, uy, punta ka dito. Maipapakilala ko sa'yo. Yung classmate ko, ganun. Tapos, sabi niya, hindi, ikaw yung gusto kong makita. Tapos sabi ko, hindi makikita mo din ako pag pumunta ka. Tapos ayun, nagkita kami. Mhm. Buti hindi siya busy, Rain, kasi wala ba siyang work? Di ba siya nag-aaral? Nag-aaral po siya. Nag-aaral din. Parang, nag-stop siya tapos nag-aral ulit. Mhm. Tapos nag-work siya, nag-aaral siya, and then pumunta nga sa'yo. Tapos, ayun, nagkita kami. Tapos, first time ko siya nakita, malapitan. At first time niya din ako nakita. Kasi nakikita ko lang siya sa lugar namin, malayo. Mhm. Tapos, alam ko yung name niya, kung kaninong anak siya. Pero hindi talaga yung nag-meet talaga na face to face. Hindi talaga. Nagkatitigan kayo? Oo, parang nag-slow. Nag-slow. Nag-slow mo. Ganun talaga pag nagkatitigan. So, nagkita na kayo ng una at ipapakilala mo na siya dun sa mga kaklase mo. Ano nang sumunod na istorya? Di ba, syempre po, pinakilala ko siya sa classmate ko, tapos hindi nga ako interesado. Mhm. So, parang siniship ko siya sa classmate ko na girl, na maganda din. Tapos, pero nung nag-chat pa lang kami, sinabi ko na, sa chat pa lang, pinakilala ko na yung girl na parang iririto ko. Tapos sabi niya, ayoko niyan. Kasi, yun nga, ako daw yung gusto niya. Tapos, ayun po, andun na kami sa hotel. Mhm. Gumawa kami ng project. Parang na-busy kami. Tapos, upo lang siya, tapos puro cellphone lang, ganun. Tapos, nung natapos na, may dala po kasi siyang, may dala siyang alak. Mhm. Tapos, mga snacks, ganun. Tapos, ayun po, pagkatapos nung project,
na ginawa namin ng classmate ko, hindi nag-inuman kami. Tapos, malayo ako sa kanya. As in, kasi gusto ko nga, magkatabi lang sila nung nirereto ko. Eh, ayaw niya. Chinachat niya ako na, ba't daw ang layo ko? Ba't daw, Mhm. ba't daw hindi ako tumatabi sa kanya? Sabi ko, kasi yung nirereto ko, like, alam kasi din ng nirereto ko na nireto ko siya sa boy. Mhm. Oo. Tapos, ayun. Tapos, pag, nun, yung nag-enjoy na lahat, kasi nga, parang, nakainom na, nag-enjoy na sila lang. Ako, nasa tabi lang ako, nakaupo. Pero, nakainom na din. Tapos, ayun, yung oras na ng tulog, edi, natulog na yung mga ka-classmate ko. Tapos, tumabi Mhm. siya sa akin. As in, pinilit ko talagang lumayo. Tapos, siya talaga tumabi sa akin. And then, syempre, gwapo, parang kinilig ako kasi, di ba nga, nirereto ko siya, tapos ayaw niya. Kasi, kasi, parang sa akin daw siya interesado. Pero Rain, gusto ko malaman, sinong may sagot ng hotel? Yung nirereto mo ba? Hindi po. Hati-hati Kami kayo. po, oo, kami po ng mga Kala ko, classmates ko. ginamit mo lang yung yung nirereto mo para mapapunta dito si Guy kasi libre nun. Hindi po. Parang sa lang po, parang sa snacks, tapos sa inom, sa alak. I see. Okay. Mm. So, ayaw niya talaga dun sa nirereto mo. Pero maganda rin ba yung nirereto mo? Oo, maputi, tapos ang sexy, tapos ang kinis ng balat. As in, maganda. Nagagandahan nga ako eh. Sino ka mukhang artista bago tayo tumungo sa'yo? Parang wala, pero maganda siya. Mga Ann Curtis? Hindi. Hindi ganun. Hindi. Maha Salvador? Hindi din. Ang layo. Maine Mendoza? Hindi din. Bella Padilla? Last na yon. Hindi din po. Talagang maputi lang. May itsura sexy lang. Oo. Pero walang kamukhang artista. Wala. Pero si ano kaya? Si Bel Mariano, ganun ba datingan yon? Hindi din. Hindi. Pero si Rain, anong itsura ni Rain? Bago tayo tumungo dun sa ikukwento mo. Ano bang itsura ni Rain? Bakit ikaw yung gusto neto ni Makoy De Leon? Hindi ko alam. Hindi ko alam bakit ako yung gusto. Pero, marami kasing nagsasabi na hindi daw kagandahan, pero yung charisma. Sex appeal. Tapos, yes. Tapos, morena lang. Morena. Mhm. Matangkad. Maganda yung katawan kasi nagji-gym ako. Anong sukat ng Tapos, bewang? 24. 24 ang sukat ng bewang. Anong vital statistics? Ano po yun? Sabihin mo tulog lang. Tulog lang. Ganun. Sabihin mo tulog lang. Bilis. 140-80, ganun ba? Ganun ba yung ano mo? Vital. Anyway, yun nga. Sexy, morena, nagji-gym, 24 ang bewang. Malaki ba ang hinaharap mo? Ganon? Hindi. Saktuhan lang? Sakta lang. Okay. Pero dun yung maputing nirereto mo, parang Maris Racal ba datingan mo, ma'am? Ako po? Yeah? Parang hindi po. Malaman kasi yung legs ko. Malaman yung Tapos, legs mo. Mm-mm. Tapos, medyo malaki yung butt. Kasi nga, nagji-gym ka, no?
Mm. I see. Nakikita na namin. So, morenang sexy, 24 ang bewang, malaki ang butt, saktuhan lang ang hinaharap. Baby face ka ba? Chinita? Hindi. Chinita ka ba? Hindi din. Mature na yung face ko. Like, mga... fake kasi yung age ko. So, parang halimbawa 24 tapos mukhang 28, yung ganun. Okay. Matured ka tignan. Oo. Okay. So, ikaw nga ang pinili, tinanggal yung mukhang Bea Alonzo, pinalit kay Maris Racal. Yan ang mga, tinag ko na kayo sa mga ganung mga pangalan. Paumanhin po sa mga nakakarinig. So, si Bea Alonzo na X, no? Na thank you next. Actually po, madami akong nirito sa kanya. Mhm. Tapos, ewan, ayaw niya lang. Hindi ko din alam. Eh di, napakaganda mo, ma'am. Napakalakas mo. Hindi ako. Aminin na natin, ma'am. Hindi naman tayo nagja-judge dun eh. Binubuhat lang Siguro natin yung sa katotohanan. Hindi, siguro lang talaga, charismatic. Hindi Ma'am, talaga maganda. Ma'am, di ka ba nasasaktan? Di ka ba nasasaktan? Okay lang. Hindi. Nakapakan ko yung buhok mo eh. Ang haba eh. Di ka ba nasasabunutan? Nakapakan ko yung buhok mo. Ang haba ng hair mo, ate girl. Anyway, yun na nga. Ikaw ang pinili, ikaw ang ginusto, ikaw ang tinabihan. Ano na ang sumunod na nangyari? Ano po? Tapos po nun, nakahiga na po ako kasi nga matutulog na kami. Tapos bumulong siya sa akin. Wait! Sabi niya. Wait. Siguraduhin mo yung bulong-bulong din yung pagsasabi mo, ha? Aabangan namin. Kasi alam ko yung pagkabulong niya sa'yo, ito na yun eh. Pagkatapos ng bulong niya, bakbakan na to eh. Tama ba ako? Oh, sige. Aantayin naming lahat ha. Kung ano yung mismong bulong niya, parinig kami ng bulong. Let's go. Sinabi niya po na hawakan mo yung akin. Sabi niya po, hawakan mo yung akin. Oh, kunyari ako yung lalaki tapos ikaw yung babae. Sasabihin ko sa'yo ha. Tapos sasagot ka sa akin ha kung ano yung sinagot mo. Okay? Ready ka? Hindi ako sumagot. Hindi ka sumagot. Kunyari, ako yung lalaki. Hawakan mo yung akin. Anong ginawa mo? Wala. Siyempre, like, parang, siyempre, parang nahihiya or ayoko, yung ganun. Mm-mm. Tapos, siya na yung nag-insist. Kinuha niya yung kamay ko. Tapos, ayun na. So, yung pagkasabi niya na, hawakan mo yung akin. Hindi ka kumibo. Hindi. Tapos, ang nangyari, siya na bahala ang kumuha ng mga kamay mo at pinasok niya dun sa kanyang shorts. Ganun ba? Oo. Tapos, ano mga sumunod na nangyari? Tapos, parang pinigilan ko pa. Like, ayoko. Kasi nga, andun kami, like, katabi namin yung ibang classmates ko. Tapos, first time namin nag-meet. Parang yun na yun. Ano bang ginawa niya sa'yo?
Pagkatapos po nun, hinalikan niya ako. Tapos, yung, yung halik na na mainit. Halik Tapos naman. sinabi niya na bakit daw nirereto ko pa siya sa iba. Ako daw po yung gusto niya. Mhm. Tapos umilag po ako sa halik. Tumalikod po ako. Tapos parang hinila niya po yung baywang ko. Tapos hinarap niya po sa kanya. Yun na po. Nag-kiss kami ulit. Tapos pinatalikod niya ako habang nakatagilid kami. Tapos yun na po, may nangyari na po sa amin. So, pinatalikod ka niya? Ibig sabihin, nakatalikod kang posisyon? Tama ba ako? Oo, habang nakatagilid. Oh, so nakatagilid ka, tas nakatalikod ka sa kanya. Oo. Sabay, hindi ka ba umiingay nun? Malaki ba? Ito muna, malaki ba? Oo. Gaano kalaki? Hindi ko masukat pero malaki. Tingin mo, kasing laki ba ng isang mic? Ganon? Sobra naman po. Hindi naman. Tingin mo kasing laki ba ng deodorant? Mga ganon? Mas mahaba pa doon. Mahaba pa nun. Pero yung taba, ganon. Parang ganun. Malaki nga. Mas mataba siya sa Jumbo Hotdog. Tama ba ako? So, pinaggilid ka niya habang nakatalikod sa kanya at ginawa niya na nga yung gusto niyang gawin sa'yo. Anong Oo. sumunod na nangyari? Hindi ka ba nag-ingay habang nandun yung mga kaklase mo? Sinubukan niya pong parang pinigilan niya po akong mag-ingay. Tapos, binubulungan niya po ako na wag kang maingay. Kasi nga, sa isang kama, parang 4 kami. Mhm. So, Ako yung nasa gitna. Tapos, yung nireto ko sa kanya, nasa gilid ko. mhm. Tapos, meron naman akong classmate na nakahiga sa paanan namin. So, kapag gumalaw kayo, daman-daman nila yun. Nararamdaman nila. Oo, kung siguro malakas yung paggalaw. Pero kung parang control lang, parang hindi naman. So, ibig sabihin, dahan-dahan niyang ipinasok sa kuweba. Tama ba ako? Oo. Paano yung ungol mo nun? Siyempre, dahan-dahan pinipigilan mo. Baka pwede namin marinig yung ungol mo nun na pinipigilan mo. Diyos ko. Paano pa? Ganon, Diyos ko. Ganon ba yung ginawa mo? Ganyan? Hindi po. Paano ginawa mo? Curious lang kami. Kasi hindi namin alam paano mo pinigilan at hindi nagising yung mga kaklase mo. Parang huminga lang ng malalim. Paano yung hinga na malalim, Rain? Okay lang ba? Paranas mo sa amin yung boses mong gano'n na huminga na malalim? Ganun ba? Ganun ba yun, Rain? Parang ganun. Pwede bang ikaw gumawa? Kasi kung ako, gaganon lang ako. Ganun ba? Ganun ba yung hinga na malalim, Rain? Siguro mas okay kung ikaw walang ingay.
walang ingay pero like hindi ko ma-explain. Pero wala siyang ingay. Parang napabuntong hininga lang, yung gano'n. Ay, ganun. So, habang ginagawa niya sa'yo yun, gaano katagal? Ano pa mga ginawa ninyo habang tulog yung mga kaklase ninyo? Actually, parang hindi nga tulog yung iba eh. Yung iba parang nanonood lang sa cellphone. Seryoso? Oo, sa kabilang sa kabilang kama kasi 2 beds yun eh. So, Kasi habang... kakahiga lang namin. Mhm. Tapos mga ilang minutes, yun na may nangyari. So, parang tapos meron akong classmates dun na parang tumingin pa siya sa amin na, "Uy, matulog na kayo." Parang gano'n. Ganun. Ibig sabihin, Oo, naramdaman niya yung pag-uga. hindi yung kabilang kama kung saan sila natutulog. Okay. Paano yung, 'di ba, ginilid ka niya? Ito, kasi pinifigure out ko kanina pa eh. Iniisip ko kanina pa, nakagilid ka, tapos nakatalikod ka sa kanya, tapos may kaharap kang kaklase mo na tutulog, lasing. Paano niya? Binaba niya ba yung short mo? Ganun? Or full talaga nakahubad kayo? Paano yung setup? Ano, binaba niya yung short ko tapos Mhm. yung sa kanya din. Tapos habang habang may nangyari, yung nasa paanan naman namin, Mhm. parang nakatambay kasi yung paa ko dun sa classmates ko na natutulog sa paanan namin. Tapos same din yung sa kanya. Tapos siguro parang 'pag gumalaw, parang mafi-feel din nung kasama namin sa ibaba kasi doon siya natutulog. So gaano katagal niyo ginawa ito? Madali lang pero naka 2 rounds. Madali. Ayoko matawa kasi wala yung partner ko dito. Wala si Rocky. Isa ko lang ito ilalabas ulit. Mga kabisyo, naiisip nyo, nabubuo dun sa isip nyo yung mga kinukwento nito. Sa akin, Ma'am Rain, hindi ka namin ginajudge pero ang lupit. Ang lupit, ma'am. How to be you po. Saglit lang pero dalawang putok. Teka lang, tatayo ako. Okay. Paano mo nasabi na 2 rounds? Ibig sabihin 2 putok. Ang per round ba ibig sabihin naglabas yung guy o natapos ka? Sige nga, paliwanag mo sa akin. Naglabas po yung guy. Hindi po ako natapos kasi siyempre parang ang bilis lang. Tapos binilisan niya kasi may mga katabi kami. Mhm. So ibig sabihin, yung tansya mo na naramdaman mong lumabas, yung unang katas, gaano katagal? Parang mga 4 minutes. 4 minutes? Yung pangalawa, gaano katagal? Parang same lang din. 4 minutes lang din. Saan niya pinatalsik? Sa kumot. Grabe ka.
Ano yun? Nagpaputok siya ng walang ingay. Tahimik lang, may silencer. Oo, tahimik lang. Tahimik lang kami. Ano mga sumunod? Kwento mo naman. Nung sumunod po, ayun nga, hindi kami natulog muna. Parang nag-uusap muna kami. Tapos, may ginawa kasi akong parang project din, pero sa ibang subject. Tapos, nagpatulong ako sa kanya. After nun, tapos, yun, parang nagre-research kami sa, para dun sa project ko. Ano nangyari, Rain? Wala na, tapos na yun. Wala na nangyari sa inyo. Wala na. So, gumawa lang kayo ng baby thesis. Rain, hanggang ngayon ba, magkasama pa rin kayo neto ni Guy? Oo. Ano na mga nangyayari sa inyo? Mga ilang months, tapos, ngayon lang kami nagkaroon ng official na kami na talaga. Nasaan niya yung si Guy kasama mo ngayon? Hindi. Ba't ka napakwento dito? Wala, gusto ko lang ikwento. Masaya ka naman ba na kinuwento mo sa akin yung top secret mo? Kinakabahan, pero okay naman. Nasa tamang tao ka ba na kinuwentuhan? Parang, oo. Ma'am Rain, Yes po. may isang phone ka pa dyan. Wala na. Hindi natin siya matatawagan. Hindi niya po alam. Ha? Hindi niya po alam. Oo nga, gusto sana natin tawagan lang nang hindi niya alam habang nakikinig kami dito kung gaano siya ka-sweet sa'yo. Wag na. Gusto ko sana sabihin mo sa kanya na namimiss kita. Tapos ano kaya isasagot niya? I miss you too. So ibig sabihin, Rain, yung panahon na naging kayo na, dun nyo na mas sinulit na yung oras ng inyong making love. Right ba ako dun? Po, after po noon, may nangyari sa amin ulit. Mhm. Like, mga 1 week ago. Ano nangyari? Kwentuhan Tapos, mo naman ako. nagtuloy-tuloy na po yun. Like, nagkikita na kami, pero patago lang. Mhm. Mm. Kamusta naman yung wala nang sagabal sa inyong making love? Mas masarap. Ma'am, hindi po namin narinig. Okay lang po ba? Mapakinggan po namin ulit yung linya mo. Kamusta po yung nangyari pagkatapos po ng wala nang tao? Mas masarap po. So, ilang beses siyang nagpaputok? Mga 5? Sumuko ka naman. Hindi. Hindi ka sumuko dun sa 5 putok niya? Ma'am. Nawalan siya ng signal kabisyo. Ayun na, bumalik siya. Ma'am,
Hello po? Ayan, nawalan ka ng signal. Lilinawin na lang natin, malapit na tayo matapos, ma'am. So, ibig sabihin, ma'am, siya ang sumuko at ikaw ay nananatiling nagwawagayway ng bandera. Parang gano'n. Kahit isang beses hindi ka nag-out, siya lang ang lumabas. Nag-out din po. So, kamusta naman ang 5 times experience mo? Ma'am, ano? Ito na lang, ma'am, bago natin tapusin. Anong gusto mong sabihin sa kanya, ma'am? Baka mapakinggan niya to. Parang wala. Bakit wala? Wala kang gustong sabihin sa kanya? Wala, kasi parang hindi naman yun nakikinig sa mga ganito. Sigurado ka bang ikaw lang ang ginugusto niya? Hindi ko alam. Kasi may ano din siya, like, parang may issue din siya na babaero. So, ibig sabihin, hindi pa kayo opisyal, tikiman lang? Kami na po. Kayo na, pero di pa sigurado. Hindi ako sure kung sure siya sa akin. Pero, ako, alam ko sa sarili ko, sure ako sa kanya. Ang mahalaga, yung importante, ma'am. Ma'am, may last message ka pa po ba? May gusto ka pang sabihin? Wala. Yun lang yun. Masaya ka ba na nag-share ka ngayon dito sa aming programa? Gumaan naman ba ang loob mo? Oo. Lagi ka ba nakatutok? Opo. Isang tanong, isang sagot ka na lang bigla Ma'am, last one. Bago tayo matapos, sabihin mo lang, may natanggal. May natanggal? Anyway, Ma'am Rian, maraming salamat at napasaya mo ang lahat ng mga kabisyo natin ngayong gabi na to. God bless, Ma'am Rian. Okay po, God bless. Maraming salamat. Happy ka? Happy po. May natanggal. May natanggal. Bye-bye. Bye-bye kami. Bye-bye. Bye-bye, Rian. Masasabi ko pa yung ano mo. Sige na, bye-bye na, Rian. Bye-bye. Happy Wednesday. Anyway, yun nga mga kabisyo, napakinggan nyo po. Ako kabisyo ha. Ang saya-saya nyo sa akin kapag mga ganitong usapin. Pero kapag ako na, napadala na ako ng ABP dito. Pa-emote pa ako ng salita. Ang sarap pa. Pag ako talaga inabot, tapos ako. Anyway mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Once again, DJ Titan Jello at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kita-kits po tayo mamaya mga kabisyo. And happy Wednesday. 1 minuto na lang po Wednesday na mga kabisyo. God bless you at ikay nakatutok sa Love Radio Basic.